Ililista natin ngayon ang top 10 used cars under 200,000 pesos. Simulan natin yan sa number 10, 2010 Hyundai Getz. Ang Hyundai Getz ay isang front-mounted, front-wheel drive, super mini hatchback sedan na inilabas noong 2002 hanggang 2011 para sa worldwide market na naghahanap ng compact, mura at performance-driven na sasakyan. Karamihan sa mga modelong napunta sa ating bansa ay may base engine na 1.4 liters, 4-cylinder at 126 Nm na torque. Kahit maliit ay pangmalayuan naman ito dahil sa 45-liter fuel tank capacity. Bagamat phase out na ang sasakyan na ito, hindi naman ibig sabihin na mahirap na itong i-maintain dahil madami pa din naman itong aftermarket spare parts. Ang 2010 Hyundai Getz ay maaari mong mabili ngayon sa second-hand market price na 190,000 pesos. Number 9. 2004 Honda City Idzi. Ang Honda City 2004 ay isang sasakyan na tila may masculine na disenyo ngunit nakita nila na hindi ito epektibo sa mga mamimili. Kaya naman kinalaunan ay binago nila ang disenyo nito at gumawa ng mas nakakaakit na disenyo na pwedeng pambabae o panlalaki. Hindi lamang sila bumawi sa disenyo, kundi pinaganda rin nila ang stereo sound system nito. Ang sound system ng sasakyan ay nilagyan ng built-in iPod connector para mas madaling makapakinig ng music. Kilala rin ang sasakyan na ito sa kanyang malaking space na ikinakatuwa ng marami dahil mas malaki ang legroom nito. Sa halagang 200,000 pesos, mapapasayo na ang Honda City 2004 model. Number 8. 2003 Toyota Camry. Kahit medyo may kamahalan ng Toyota Camry ay isa pa rin ito sa pinakamabentang sasakyan ng Toyota. Kilala din kasi ang Toyota Motors sa pagmamanufacture ng napakatibay at napaka-reliable na mga sasakyan at napapatunayan natin yan sa paglipas ng mga taon. Kumbaga sa cellphone, ito yung iPhone Pro Max ng Toyota brand. Mas mahal ang presyo pero bawing-bawi ka naman sa quality. Reliable, comfortable at presko ang biyahe kahit saang lugar ka man magpunta. Medyo may kamahalan nga lang ang gas consumption nito sa 2.4 liter displacement engine. Ang 2003 Toyota Camry ay nagkakahalaga ngayon na humigit kumulang sa 200,000 pesos. Number 7. 2007 Hyundai Accent. Mula naman sa bansang Korea, ang Hyundai Accent ay unang lumabas noong 1994 at patuloy pa ding namamayagpag sa sales hanggang sa kasulukuyan. Meron na itong 5 generations sa merkado, kaya tiyak na quality na din ang modelong ito dahil talaga namang subok na ng panahon. Gaya ng mga naunang modelo, ito ay isang subcompact sedan na unang lumabas sa Australia at sunod namang nagustuhan ng mga tao sa iba't ibang bansa gaya ng US, Europe, Asia at Middle East countries dahil sa disenyo nito, tibay at murang halaga. Mayroon itong variant na 1.6 liter engine at manual transmission. Kilala din pang karera ang base vehicle nito na ginagamit sa mga rallies at circuit races sa Australia. Ang 2007 Hyundai Accent ay mabibili mo ngayon sa humigit kumulang 190,000 pesos. Number 6. 2014 Suzuki Alto. Ang Alto ay isang maliit na kotse na kung tawagin ay K-car ng Suzuki. Una itong inintroduce noong 1979 at simula noon ay kumalat na ito sa iba't ibang bansa. Ang Alto ay may engine displacement na 0.8 liters at 3 inline cylinders. Ang fuel type nito ay Petrol at may recorded maximum power na 47 horsepowers. Kung tatanungin naman ang displacement nito, ito ay may 22.47 kilometers per liter. Manual din ang transmission nito. Ang fuel capacity ng 2016 Suzuki Alto na ito ay 35 liters at kaya nitong i-accommodate ang 5 tao. Ang 2014 Suzuki Alto ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang sa 185,000 pesos sa Philippine market. Number 5. 2007 Nissan Sentra. Ang 2007 Nissan Sentra ay may 1.8 liter DOHC engine at may 16 valves. Ito ay may 126 horsepower at available sa 4-speed automatic at 5-speed manual transmission. Mayroon itong sedan body style at total of 5 seating capacity. Ang fuel tank capacity ng Nissan Sentra na ito ay hanggang 50 liters. Di ka rin mabibigo sa safety features ito sapagkat equipped ito ng airbags, front desk at comfortable seats. Ang 2007 Nissan Sentra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang sa 190,000 pesos sa Philippine market. Number 4. 2006 Chevrolet Optra. Ang 2005 Chevrolet Optra na may 2 liter DOHC 4-cylinder engine ay may power na 119 horsepower. Ang Optra ay isa sa mga stylish sasakyan para sa mga beginners.
Ang transmission nito ay may 4-speed automatic at nagre-record ng 126 pound-feet na torque. Kung concerned ka naman sa fuel economy nito, mayroon itong rating na 10.9 liter per 100 km sa city driving. Di mo rin pagsisisihan ng interior nito dahil taglay nito ang mga standard amenities at safety features ng isang sedan. Ang 2006 Chevrolet Optra ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang sa 180,000 pesos sa Philippine market. Number 3. 2003 Ford Lynx. Ang mga sakyan ng Ford ay may mababang resale value sa Pilipinas dahil sa kanilang napakalakas sa gas consumption. Ang mga modified at abused na mga unit ay iwasan mo sa pagbili ng second-hand Ford. Sa katotohanan, ang gastos sa pagpapanatili ng isang Ford ay hindi masyadong malaki. Madali ring ma-access ang mga original or aftermarket parts ito. Kung ikaw ay tumitingin sa Gia variant ng Lynx, suriin kung gumagana ang mga folding mirrors at siguraduhin na ang sunroof ay gumagana ng maayos. Ang Ford Lynx ay isang bargain sa presyo dahil reliable car din ito. Ang Ford Lynx ay nagkakahalaga ngayon ng humigit kumulang sa 160,000 pesos sa Philippine market. Number 2. 2004 Toyota Vios. Pinakilala noong 2002, ang subcompact sedan na gawa sa planta ng Toyota sa Santa Rosa, Laguna ay ang Vios. Sa kasalukuyan ay mayroon itong 9 variants at mayroon itong dalawang klase ng makina. Ang pinakamalaki nito ay may 1.5 liter incline-4 engine na kayang maglabas ng 106 horsepower at 140 Nm sa torque. Habang ang pangalawa naman ay may 1.3 liter inline-4 engine na kayang maglabas ng 98 horsepower at 123 Nm sa torque. Mayroon din itong dalawang klase ng transmissions, ang CVT at 5-speed transmission. Mula nang inilabas ito noong 2003 ay naging sikat ang sakyan na ito sa quality, durability at reliability. Kapag nagkwentuhan talaga ang mga may hilig sa kotse sa kung anong kotse ang pinaka-reliable, hindi nawawala ang Toyota Vios sa topic nila. Alam din ng mga mekaniko na nagkalat ang mga parts ito sa buong Pilipinas. Ang exterior ng 5-seater na Vios ay halos wala masyadong pinagkaiba mula sa mga naunang versions nito. Ang harap nito ay halos kahawig ng Corolla, Altis at Camry. At ang interior naman nito ay mayroong dashboard na gawa sa matigas na plastic na may kasamang silver accents kung kaya't masasabing mas kalmado ang datingan ng sedan na ito. Ang 2004 Toyota Vios ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 200,000 pesos. So far, ano-ano ang mga favorite mong second-hand cars sa listahan? Comment mo yan down below. And number 1, 2004 Honda Accord. At ang pinakahuli at pinakauna sa ating listahan ay ang year 2004 Honda Accord. Ang Honda Accord ay unang lumabas sa merkado noong 1976 at naging isa sa mga pinakamabentang sedan sa bansang Amerika. Sa Pilipinas naman ay mabilis itong pumatok dahil sa sosyal na exterior at interior features ito, kung kaya't madami ang nag-aagawan dito, lalong-lalo na ang mga mayayaman, artista at mga politiko. Ito ay may 3-liter V6 engine, 200 horsepower at 195 pound-feet ng torque. Pwede ka ring mamili sa automatic at manual transmission driving options ito. Bagamat medyo may edad na ang Luxury car na ito, ay garantisadong maasahan pa din ang performance ito sa daan, lalo na at proven and tested na ang mga sakyang gawa ng Honda. Kung sakali man ay marami namang aftermarket spare parts ito kaya hindi ka pa rin mapag-iiwanan ng panahon. At kung gusto mong makapagmaneho ng luxury car sa murang halaga, ay siguradong pasok ito sa mga pagpipilian mo dahil ang 2004 Honda Accord na ito ay maaari mong mabili sa presyong 195,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!